punta po tayo dito sa Messenger. Copy paste ko po yung code, copy paste ko po. Then pumunta tayo dito sa crowd1 na apps. Then nasave ko na po yung account na aking incode, back office po. Click po natin yan. Wait lang po natin. Ayan. Ito may upgrade po. Touch po yun. Yung upgrade. Yan. Then, select po ito kasi white package lang binili natin. Then, mayroon po ditong white gift code. Proceed po natin yan. Then, i-paste po natin yung nakuha nating code kanina. Then, click lang po itong gift. Yan. Then, submit po natin. 2 beses po para mag-send na talagang internet. Kung nakapasok na po, kung okay na yung kanyang account dito, back office din po. Ayan, okay na po yung kanyang account kasi meron na ditong C1 reward. I-screenshot na lang po natin para patunay na active na yung account. Ayan, okay na po. Yan lang po ang pag-encode. Mabilis lang po.